Hi guys! Welcome to another episode of Tatak Delish. So for today, bigyan ko lang kayo ng short update. Lumagpas na po tayo ng 500 subscribers. So maraming salamat po. Ibig sabihin, sure na yung 5 cheesecake in can na ipapamigay natin. So paabutin po natin ng 1,000 para up to 20 cheesecakes in can yung ating ipapamigay. So this afternoon, ang i-feature po natin ay Tadaan! This is a cheesecake. It's a no-bake cheesecake in jars. Pero ito po nilagay ko lang dito para pwede natin kainin. So, ginawa ko po kanina. I will feature 3 variations today para po at least makapili kayo kung anong available in your pantry. So, ang maganda po dito, no-bake siya. So, hindi kailangan ng oven and hindi ako gumamit ng gelatin kasi iba yung texture ng may gelatin eh. So, parang jiggly siya. So, this one, it's a type ng cheesecake na chilled lang. So, wala siyang eggs kasi hindi natin siya lulutuin. Alright. So, I just want to clarify, hindi po ito yung recipe na ginagamit namin sa mga cheesecake sa DELISH Cheesecake Cafe. Kasi bake po lahat ng cheesecakes doon. So, titikman natin siya, di ba? Para lang inggitin ko kayo, merienda. Actually, dessert. Titikman natin siya, iinggitin ko lang kayo. Charan! Charan! Yan, ganito siya. Pahirapan lang kasi kailangan kukunin mo pati yung nasa ilalim. Paano ba? Paano ba ipapakita sa inyo? Dapat sa side nyo. Alright, dyan. Charan! Sarap! Ang laki. Okay. See that? That. Where's the camera? Ayan. A little of everything. Meron tayong konting graham crust, the cheesecake, and the blueberry filling. Okay. If you want to know the brands I use, PM na lang po or comment para ma-replyan ko kayo kasi baka hindi pwedeng mag-name drop, brand drop, diba, sa video. Okay? Tikman natin. Ang laki. Ang sarap. Guys, ang sarap. So, sarap. Yung sweetness niya, hindi, kung susundin nyo yung recipe na binigay ko, yung sweetness niya, hindi siya yung nakakaumay, okay? Kasi yung iba, yung ibang recipe, ang taas ng sugar na nilalagay nila. So, ang tamis nun. Lalo na nalalagyan nyo pa ng fruit topping. So, ito, kung gusto nyo pa rin siyang bawasan ng sugar, syempre, pwede naman. Okay? Sapa, sarap, bago natin simulan yung video. Sarap to, guys. Charot. Ay, hindi ko siya makuhaan ng maganda. Sarap po. Tamang-tama sa isang tao yung serving. Really good. Ang sarap. Enjoy watching, guys. Gawa kayo. Good.
sa cheesecake in jar. So, pwede nyo po yung ipang-regalo, giveaway, yung sa mga, di ba pag may event, imbes na order pa, kung may time kayo, gagawa na lang. Either pang dessert buffet nyo, or yun yung mismong ipapag-giveaway ninyo. Kaya lang, medyo mahal lang yung mga jars. Kasi pag pretty, syempre, tapos lalagyan mo pa ng ribbons and all. And, pero, yun, kung halimbawa sa bahay lang, level up yung dessert niyo, diba? Pero kung tinatamad, syempre, pwedeng umorder sa DELISH Cheesecake Cafe. And by the way, guys, let me show you my makeshift studio. O, diba? Kala mo kung nasan ako, diba? Nasa kwarto ako. And there's my baby. He's sleeping. Charan! Sinusubok siya ng allergy niya. O, diba? Para-paran pag nanay ka talaga. Wala kaming yaye. So, ako, lahat-lahat ngayon. O, kasama tong mga YouTube video, ganun. Okay, so, have fun, guys! Gawin yung cheesecake, ha? Masarap yon.